to our YouTube channel. So bago nyo panoorin tong full video na to, kailangan nyo mag-subscribe, like, and share this video and click the tiny bell para updated ka sa aming mga video. So gagawa po kami ngayon na strawberry slime. So we need ball, glue, detergent, tapos paint na pink. So mag-start na mo tayo in 3, 2, 1, go! Oh. So maglagay na po tayo ng glue. So guys, lagyan na po natin ng paint. Pink po siya na paint. Wait lang guys ha. Wait lang guys. So guys, lagyan na po natin siya ng pink paint. Mix na po natin. Yan, pink na yun sa akin guys. Yan guys, so ito na po yung sa akin. Color pink na po siya. Super pink niya, para talagang strawberry. Mix lang po natin. Nagkakaroon na siya ng bubble. Ito na po yung sa akin. Pink na po siya guys. So para maging strawberry po talaga, lagyan po natin siya ng so yan guys. Sorry kanina guys, tumatawa kami kasi madami po kasing tao. Tumitingin tayo. So sorry guys, nalaglag yung phone kanina. Sorry din, tumatawa kami kanina at yung boses namin mahina. So ang gagawin po pala natin ngayon ay strawberry slime. Yes. Marami po kasing nanonood sa amin guys, yung mga pinsan ko po namin. Strawberry na po sa akin. Maliit na lang po yung paint namin. Baka mabili ka. Ito na po yung sa akin. Pink na po. Ay.
Kamay ko. Yan na po siya. Ang cute. Pink na po sa akin. Akin din. Parang nilagyan ko na siya ng ano. At napapasin niyo guys, naka-jacket ako kasi ang lakas ng ulan kanina at ang hangin para ng bagyo guys. Grabe talaga kanina. Kahit wala kayong magawa dito, gagawa kami ng strawberry slime kasi wala talaga kaming ma-content. Kaya gagawa kami ng strawberry slime. Bukas magnanobo. Sorry guys, wala kami sa kwarto. Kasi, sorry po talaga kanina guys. Kasi nakatak. So guys, mukhang ano to kasi sobrang to ng So ito na po, strawberry na po sa akin. So lagyan na natin siya ng liquid detergent. Mix lang natin guys para paglagay ng liquid detergent hindi ma-fail. Huh? 5 minutes? Okay. Sorry guys kasi meron yung pinsan namin dito kapatid ko. Uy, akin muna. So lagyan na po natin siya ng liquid detergent. Ano pong laman? Sorry guys, ano ako muna. Wala na pong laman. Oh. So, ayan po siya. Sticky pa po yung sa akin. Wala na po siyang laman. Ganyan na lang yun. Wala na pong laman yung liquid detergent. Ay, ang dami! Ang dami pa pala. Oh. Hala! Ay! Guys, ang dami. Oh. Ang dami guys, we need more glue. Akin guys, malapit na siya. Wow! Super sticky pa. So we need the mix. Mix lang ng mix. So yan guys, kakamayin na daw siya pag halo-halo. Kuna naman nauna sa kanya guys. Ang dumi ng container mo. Bago mo kunin, linisin mo na. Then guys, baka hindi siya slide. We'll make a bubble from ito. Honey. So, lilinisan na po natin ito. Maraming detergent sa akin. Detergent. Para ano siya, hindi siya clear. Dapat talaga lilinisin mo ang para hindi sayang ng glue. Hindi nyo nilinisin. That's my phone guys. So, kasi kanina
pa ako ng request dito. Then guys, yung kamay ko na nilahalo nito ko. Kasi yung pork, mapuputol na naman yan. Wala naman kaming pork. Pero madami pa kami para ko kasi mapuputol. Kapagalitan tayo. Nilinis ko lang siya. Hindi naman sobrang kulang nito. Diba kanina ang daming ano to join? Galitan kami guys. Tataklubin na natin yung detergent. Oo, sililinis. Kailan kasi hindi kita ko sa detergent. Parang liquid detergent. Ay, tingin niya sa hindi pa tatapos sa akin. Yan. Ito, meron kong glue. Hinamay ko na lang kasi mahulog. Diba sa akin guys, kanina para tong atay. Diba kanina para to talagang atay. Yan. So yan guys, linis na yung hindi, kung sabi daw, linisin daw. Para hindi masayang yung linis. Teka lang guys! Ano sa inyo, okay? Ano sa yan tapos? So guys, tapos na po sa akin! Hindi na po siya parang bakit? Oo nga. Tingin niya tayo. Ay, tingin naman ito. Ito na po siya. So, let's make a bubble! Champurrado. Sorry guys. So we'll make a bubble. Kung ano, hindi to, kung fail, hindi siya mabubuo ng bubbles. Oh! Hindi fail. Hindi naman fail talaga, hindi mo na. Kung fail, tapos kulang kayo ng detergent, pabili muna kayo. Sabihin mo lang, pabili muna ako ng ano, detergent. Oh. So yeah. Teka lang guys. Pag liquid detergent para kung sticky pa siya, di siya sticky. Oh, napaputol. Then guys, we'll make a bag. Ganito na para hindi dumikit sa ano. Oh. Are gonna be make bubble. Ganun lang kasi yun. Akin ganun, tapos ganun. Tapos ganun ko, tapos ganun. Oh.
Honey, can you hold it? Dito lang. Huwag ka lang magpakita kamay mo. Para hindi. Sige, lagyan mo. Ganun mo. Ay, Oh! sige, sige, sige. Wow! So nice. Oh no. Isap ni mo? Yes. Ay, hindi. Di ba ang laki sa akin? Sige daw, mag-strange truth. Exchange. Ano ba ito sa'yo? Super tigas. Yan. Ang ganda sa kanya, guys. I love it. Sige. So nice. Huwag mo lang pa sobrang ganun tapos ganun. And ano, in 1 hour, akin na. Ang ganda sa kanya. Yung pa to sa iyo. Ang tigas. Di ba kahapon din, ganito din sa'yo? Hindi ma-make ng bubble. Ganito talaga sa kanya. Mukhang, di ba sa akin parang kapal. Kasi lagyan ko ng dito dito, ganun-ganun ko nila. Para, ay! Sige! Bisaya talaga kami. Sa mga Bisaya dyan, shout out. Comment down below kayo kung gusto kayong pa-shout out sa amin. Ganun kayo. Gagubot. Wow. Ha? Teka lang guys. Pero nga apil sa sali. So guys, meron pong sasali si Precious Joy, yung kapatid ko po. Hi guys! Teka lang guys, tapos muna. Sipos. Teka lang, mimig lang ako ng bago. Last. Yan guys, sumis Chechi na yun sa kanya. Ay! Ano ba may play? Excuse us, your hand. Okay, ito na. Ate, ate, tuwan mo lang ito. Nila ko siya, ang nitis na. Maraming scientific. Okay na gudin mo. Ang ganda oh. Ay, sino kay ano to kay Angeli? Wait lang, paano? So, ito try ko yung bubbles. Ano? So, ganun mo muna. Everything! Na-try ko yung yung bubbles dito yung ginagawa nila sa mga vlogger. Yung ganito oh. Tignan nyo guys, tignan nyo. Yung ganyan, tapos ganyan. Ay! Di ako marunong. Ito naman yung isa guys, yun si Angeli. And ako na naman, teka lang. So guys, ako naman yung, anong tawag nito? Basta, videographer. Ako yung videographer nila. Hi. So, balik na tayo sa kanila. So, uulitin ko po. Gagawa na naman po Ganon. bago. Tapos ganon daw, sabi ng pinsan ko. Ganun. Tapos spread daw, ganyan. Oh my God. Ganyan. Tapos, ganyan. Yay! Wow. Nagawa ko, pero maliit siya. Gusto ko malaki, wait. Take 3. Para siyang tanga guys. Gusto ko malaki, guys. Kasi para ano. Para yay po. Para wonderful. Wait lang, guys, ha? Ako yung videographer guys kasi hindi nila ako binalaro ng clone. Uy, ang ganda ng kulay kay Angeli. Tignan nyo. So, ayan po siya guys. Ako yung videographer ngayon. Tignan nyo, Kasi guys. wala akong slime. Ayan o. Laki mga hiya.
kang langit. Bye-bye, Yay, meron akong slime. So we'll make a bubbles. Ano guys, wait lang. Ganyan mo. Wow. So, meron pong pumalit kay ate. Kay sino to na slime? Okay. So guys, ganun kasi gawa ng bubble. Tingin nga sa akin. Ito ba yung sa akin? Ano ba yan? Ang pangit. Ito na sa kanya. Ang ganda. Oh! Yogapur. Give me! I said give. So, excuses. This is your princess with Yogapur. Salamin! Mahiwagang salamin. Yo. You can sell me. Pero la. Umaandar. With Yogapur for today. Rate it yourself or guys. Bakit R? S. S. Swerta kasi ba yung slime? Swerta. Swerta. Gawa tayo ng bubbles, guys. Wait lang. Ano kasi sasagol ko dito baka manong sa kanya. Pero maliit na. Sige na. Swerta na po kami. Oh, lulubog. So, bye-bye, guys. Thanks for watching our video. Bye-bye. Spread love. Mwah.